Okay, tubag-tubag yun naman sa parang saan natudawa pasti ko punala mararangat si Masta kung nalagituan pa na ikaw Sino'y namayan? Jinky ayaw magtakas niya kasi uli magtakas niya kasi bakit ako na kanina ang bukalita sabi ang pita sa mga bukal lang okay sabi niya dahil manghod ko'y nanagin asan niya Masunod na kapili, mana ang kapili, sudah mati. Para ayaw na sa ayaw nila na, benar. Wala na napikil, magdusa pa Allah. Magdusa yung lalasawa. Mamatay naman, pinusin tamasa. Ayaw na mo, magawa
kakahingang sinsaytan. Yan na.